Ay, gagi pare. Maray na aga mga broskis. Yo! Gagi! Maray na aga. Good morning! Mukhang maganda araw ngayon, broski Oo nga. The Saldang is there. We don't have Laboy, no Tagite, Wow. just the Saldang and just us, right, broski? Wow. Naka-breakfast na tayo. Love the Binamban. Love all our foods. Yes. Gagi, sarap. Pero for now, Gagi pare, para mag-good siya tayo, para payagan ako ni Mama. Tulungan niyo muna ako. Okay lang ba? Like, I need a little bit of tabang lang naman. Like, super legit na little tabang lang naman. So, may mga stuff lang kasi akong dapat tapusin here sa Staran, sa harong namin. Ano ba yung tarok? Wala rin yun sa BGC ninyo, right? pare, wala. Here sa DGC namin, here sa province talaga, Tarok is so, like, very famous. Like, super lit. Mas lit pa sa Saldang. Okay. So ano nga yung tarok? Ang dami mong sinasabi. Yun lang naman tinatanong mo. Gagi, Tarok is an activity. Like, Tarok is a cultural activity wherein we, like, plant, we plant, like, mga palay. We plant mga rice. Okay. Yeah, we plant rice. Okay. Gagi, tama ba yun? Good plant rice. Parang mingaw na naman ako. Basta pare, pagtatanom. Yan, pagtatanom sa umahanan. So, that's an activity. So, syempre, Gagi pare, akala nyo ba madali lang yon? Siyempre pare, hindi madaling magtanim kasi nga, no, Yes. magtanim ay di biro. Ay, Gagi. It's not puzzle. Like, others, like, no, so puzzle naman so puzzle naman magtanom lang yan. Like, pagtatarok is like, you get your plant, and then you get your plant, and then you put it sa laboy, sa mud. It's not easy because you really have to prepare. Here sa umahanan namin, you have to be trendy. Or else, taong lipod will chase you. Ah, ganun ba yun? Yes, pare. Discuss mo sa amin ano yung umahanan drip. Okay. So, umahanan pare, that is the main place where we tanom. Where we plant. Alright? So, sa umahanan na yun, there's a lot of laboy talaga. So, since I nabanggit ko yung laboy na yan, first and foremost, yung bitis mo, pare. sige. Yeah. Anong meron sa bitis pare? Yes, yung bitis mo dapat, it should be laboy ready. Kasi may basog doon. Okay. Oh, you don't know basog. Yung basog yung ano, dadaanan ba yan? Okay. Correct. Oh, yan. It's a group of mud, pare. Basog is a group of mud. Others call it pilapil. Okay. But here we call it basog. Ano siya? Yung ginawa lang talaga siya? Oo, pare. Like, siya, artistic representation ng runway. So, sinong gumawa ng mga yun? Sina Chong Istong? Mga farmers din? Yeah, pero usually yung pinaka-artistic talaga dyan, sina Chong Istong, yan, sina Chong Bibit, yan, yung mga yan. So, dapat laboy ready yung bitis ko. So, there are options na pwede nating sula. Ako kasi I prefer like mag-chinelas na lang like this one, mag-step in. So, pwede ba yan? pwede yan, pero usually kasi sa umahanan, haharalion mo na din siya. Like, hindi mo na siya isusupong because, or else, magtuturubog to sa laboy, Okay. tapos you Hindi won't mo na get it makuha. na. Hindi mo na Kakawaralag makuha. na yan eh. Oo. Yeah. So, sometimes kami ni Cousin Casimir, kapag nagtataro kami, or we're just checking the umahanan, ito yung mga favorite wares namin. Medyo okay na, ang dami na kasing nagbo-boots, pare. Oo nga eh. So, sometimes ito yung ginagamit namin. Seryoso yan ang gagamitin mo? Gagi pare, yellow. Oo. Ganito katingkad kasi nagtuturubog. So pag nagturubog yan, dapat yung yung tsinelas mo or like yung footwear mo is like super iba talaga sa laboy. Para pag nagtubog siya, Para makuha mo agad. yes, you got it right, Gagi. Parang it will be very visible for you. Yes. Wow. Bakit super black naman? Super black naman ito, pare, para at least kahit papano kapag nagkarelabo yan, ito naman yung kung nagtitipid ka. Para hindi halata, gano'n. Hindi pare, pag nagtitipid ka, Oo. this one kasi like kapag nagkaaratian, pag inuli mo to sa bahay ninyo, ay Gagi, rarapaduhin ka ni mama. Magagalitan. Oo, Gagi, kasi hindi naman ako maglalaban nito or maglilinis yung mama ko naman. Rarapaduhin ka talaga. Kaya So kung disposable siya, nagtitipid tama. ka, Ito pala yung safe from rapado. yes. Shoes. Yes, you got it right again. Safe from rapado. Kung magtutubog tayo sa mga laboy, dapat black. Para kapag kahit na laboyan siya, dikit lang na hugas, like punta ka lang sa bumbahan, bulnawan mo lang siya, that's it. Dapat yung pantalon mo dito, dapat medyo kapos.
Bakit pare? Bakit kailangan ko? Others kasi, yung usual na trend natin sa mga umahanan, pigtitiklop pa nila yan ng ganito. So tayo, we don't want it na tinitiklop na talaga. So it's either mag-shorts ka, or like something like biritin na ganito. Ayoko naman mag-shorts pare, because pag nasa umahanan tayo, saldang. Mangingiritong si Bitis mo pare. Correct, pare. Hindi lang mangingirito, magiging totong talaga yan. Magkakasurulo, pare. Tama. Magkakasurulo yan. So, dapat kahit paano protected pa din yung kublet ko here. Pero, dapat medyo nakaangat yung laylayan natin, pare. Yung pinakadulo, yung puro. Yes, pare. Yan, para hindi masyadong naati. Going up, pare. Sa may hawak mo, suot nyo, ay gagi pare, hindi yan uubra. Di ba pwede? Nakasando, naka-t-shirt. Gagi pare, if you go sa umahanan, make sure na dapat haralaba ang sulot ninyo. Yan, haralaba dapat mga long sleeve. Bakit pare? Sobrang init doon. Again, magkakasurulo. Like, dapat protected yan. Yan. So, kaya makikita mo yung mga nagtatarok talaga. Protected yung skin nila. Ganito. Tapos ako kasi I prefer na like mas dakula. Para diretso scarecrow na din ako. Saka parang preso sa kanta mo. Others pa nga pare, nagtatarakop sila dito. Oo, nilalagyan ng takip yung Nagtatarakop sila using t-shirt. Bakit nila ginagawa yun? Gagi pare, syempre again, magkakaparalsuan yung skin nila dito sa lalawgo nila. Pero ako nag-spray na lang ako ng sunscreen. From MK Clinic. Kaya pala hindi ka na maglalagay ng gano'n. Yes, syempre pare. Buhok ko naman, yung buhok ninyo, make sure na well protected yan. Kasi if your hair is like super sensitive like this one, like super suknit na, magiging maragkot yan after your umahanan journey. Sa isang araw yun. Correct. Dapat you have to have this kupya. Ganyan dapat. Any kupya will do pare. Burulos muna kayo ha? Sige, sige. Broski, ready na kami. Oh, yan. Lit. Oh, diba? Yung boy ready outfit na, Yes. Gagi. Super ready na tayo sa umahanan. Excited na ako bro dyan sa iano mo sa amin. Yes, pero syempre, pag laboy ready outfit yung, kahit may laboy ready outfit ka na, dapat ready na yung mga things natin. Like yung mga gagamitin natin sa umahanan. Pakita ko lang sa inyo yung dadalhin natin na mga things. Pare, naka-channel ka pare? Eh, Gagi, normal lang to. Normal ba? O, ito yung mga Actually, magkakaiba kami. Pare-pareha kami ng package ni na Chong Istong, tsaka ni na Chong Bibit. Pag pumupunta kami sa umahan. Paano ang go-to bag nyo pag Yagi. Oh, this is our go-to bag kapag pumupunta kami sa umahanan. So, first and foremost, syempre, yung aming sunscreen. Yan yung Essential gagamitin mo talaga. para hindi ka na maglagay ng Hindi ako pare, the farmer, yung mga broskies natin na magtatarok din. lahat kayo maglalagay. Lahat kami nito nagsa-sunscreen So kami. maglalagay din kami niya syempre. Yes, of course, magsa-sunscreen yan. Mag-sunscreen kayo, so it's very important. Yan, pag may Yan. extra sa kalabaw, pwede. Hindi. Lotion sa kanila. Lotion Moisturizer para sa mga damulag. Moisturizer, hindi sunscreen. You see the color of the Carabaos? That's the secret pala. That's the secret part. Dapat ma-maintain nila yon. So, here sa province, nilalagyan namin sila ng moisturizer para kahit nagtuturbog sila sa laboy, their parang is so legit pa rin. Like, sometimes amoy strawberry, sometimes amoy peach mango, those stuff. Parang may mga flavors din, no? Yes, pare, Gagi. Like, parang pag nahiling mo yung Carabao, parang Gagi, magwawaraga ka talaga because of the smell. Hindi ka man didiri, no? No, pare. So, So, jamming all day kayo ng kalabaw. highly moisturized yung mga damulag namin here, pare. Angas pala mga damulag nyo dito pa. Yes, definitely, pare. As a magtatarok, you have to have alcohol. Syempre. Safety first. Safety first. So every time na kasi kami mga broskies, kapag naghihirilingan kami ng mga parauma, nagaganito rin kami, nagbuburugti-bugti sa kamot namin. So Fist bump. yes. Fist bump. Pero sa province kasi bugti-bugti sa burugti-bugti yung tawag namin. Purugtiyan ng kamao. Yes, burugti-bugti lang siya. So, syempre dapat nagmo-moisturize kami, naglilinig ng kamot. Nagsasanitize kami ng kamot. Ayan, mag-sanitize din kayo. Thank you, broski. Grabe, Vitamins ready yan. talaga. Gagi pare. Of course, parang medicine bag. Medicine bag ko to. So, ang laman nito or like mga stuff lang like pero medyo normal na to pero meron ako dito. Ayan, may kakaiba dyan. This Ano yung one? broski? Yeah. This is like an o-ring. This is o-ring. Actually, Para marami saan to. yan? Ba't nasa medicine pouch mo siya? Marami to actually. Well, o-ring kasi I have to be ready
kapag nasa umahanan. Kapag nasa umahanan, Oh. pare, be careful. Oh. Gagi, seryoso to ha. Bakit nga? There's a lot of taong lipods there. Ah. And you know taong lipods. Ano yung taong lipods? Gagi, pare, they can be your greatest nightmare. Oh. They don't bugte. Oh. They don't. They don't seek at you as well. Anong gagawin nila? These are creatures na hindi mo talaga nahihiling. Ah. They are sensitive, pare, because sa wrong tukdo mo lang, Oh. your muro could like tiriko na talaga. Yan Taong yung mga lipod. So, dapat ready daw ako kapag kinawatan ako ng taong lipod. Because taong lipod could give you kalintura. Could give you kulog sa payo. Oh. Sometimes magtitiriko yung hawak mo pag papunta ka na sa harong mo. Pag pauli ka na. naman yan. Kaya That is why, etong o-ring na to, this is just an element, pare. Para kapag nagkakalintura ako, I can suob myself. Like super legit na suob. So ang suob, pare, this could heal you dun sa binigay sa'yo na bad energy ng taong lipod. Susuruluin mo yung o-ring, tapos whew. With the use of incenso, pare, madedetermine natin kung anong klaseng taong lipod yung nangkawat sa'yo. Ang daming klase pala nun. Madami, pare, iba-iba ang taong lipod, gagi. Kaya you don't just tukdo, or else your muro will garatok. Wala ba kaming pwedeng chant para bago kami pumunta sa place? Good thing, broski. Good thing. Tabi po, apo, wera galaw po. Okay. Yan. Got it, bro. Got it. Halimbawa, nagkaharalnas ka sa umahanan. Of course, ang mud, ang laboy natin, so slippery. Like, super slippery, like super halnas. halnas. Talaga. Syempre, pag nagkaharalnas ka, makurulog yung hawak mo eh. Yung hawak mo, yung kamot mo, or else, magkakaralapuan ka. So, that is why, kasama sa medicine kit ko, yung mga lana-lana like this. Yung mga lanang ganito, available na rin sa Zalora, eBay. Yan. Pero yan, sino nagbigay niya sa'yo, bro? Itong lana na to? Oo. Si Changmin na. Actually, in-order pa daw niya to sa Zalora. So anyway, itong mga lana-lana na to, this is very powerful because this could treat all your lapo. Like, ipaparahid mo lang yan dyan, ipapahid-pahid mo lang yan together with some masitas. Later on, we could like, pitas-pitas na lang ng mga masitas na yon. Tapos, ipaparahid mo lang yan dun sa nalapuan mong part ng hawak. Tapal yan eh. Yes, tapal-tapal. Or sometimes, basta hihirilutin mo lang, and then your lapo will go na. Parang magic lang. Gagi, pare, kapag nasa umahanan na tayo, kaya kakonti-konti lang yung dinadara kong mga kakanon because sometimes sila yung nagdadara, yung mga shorty yung nagdadara ng mga kakanon doon. Like, may mga bag sila. Yung mga basket, di ba? Basket, pare, hindi mga LV ha. Mga Chanel. Chanel. Ayaw nila ng LV doon. Kasi so gabat. Chanel is a light. Light lang naman yung Chanel, di ba? So yun, ang laman nun, mga ibos, so siram. May mga binamban kami doon, sa ludsod, May angko sinapot, dun, di ba? May angko. there are angko. Ayun. Yan, May gagi. angko. Oo, gagi, pare. Yun, hindi namin yun dinadala kasi mas masiram yun kakanon kapag super init talaga. Like, magkakaparalsuan yung mo, dila. Kala nyo, ito yung sasakyan natin papunta sa umahanan. Ano sa sakit? Damulag, pare, or Carabao, yung sasakyan natin. Hindi mo basta yung damulag namin na nagraralakaw sa Tinampoy, iba pa sa pinang-aararo namin. And you need e-card for that. Siyempre, kapag pinark mo yan sa gilid ng Tinampo, sisingilin ka ng fee. Parking fee, oh. Parking fee, you got it right, broski. Walang valet parking, walang valet parking dun. So, we use this card. So, bigay ko na sa iyo to. Ikaw na lang magbayad. Sige, swipe ko na lang, pre. Swipe mo na lang later. Mag-harvest na. Harvest season. Panggapas, guys. Diyan na. Bakit nang malayo kayo? Parang Gagi, pare. ka naman, bro. Hindi gagi, pare. Panggapas to, pare. Like, kaya ganito yan, pare. Like, kakaputan mo yung masitas or kakaputan mo yung palay. Usually, ginagamit natin ito pag harvest season na. Yes. Pag malapit ng maghinik. So, usually, kakaputan mo yung palay like this. And then, gagi, late na ako sa team huddle namin with Chung Bibit. And sino? Ay, sino Chung Mina? Gagi, nandito pa. Handle pa pala yan. Oh, uy, hello. Naka-live na kayo? Start na ba ng team huddle? Okay, may presentation pa pala. Sige. Pero may parking pa ba yung mga Carabao namin dyan? We're gonna use like 3 Carabao. Yung lowered pare. Yung lowered na Carabao. Ay, gagi. We have to like magpaspas na. na. Nagkakaubusan na ng parking sa may Tinampo. G? G na Ang dami pa namang malaboy daw sa may parking eh. You have the card na ba? You have the card? Pare nga sa akin
Sige, ipa-reserve kami ng parking sa isang Carabao, ha? Kahit sa isa lang, Gagi. Gagi, malayo pa ba tayo? Gagi, malayo pa yung umahanan, pero Gagi. So, habang papunta tayo sa umahanan, magpalupad muna tayo ng mga buradol. So, may mga buradol akong ganito, tapos others kasi yung mga kinaban. So, try kong pa, ano broski? Ano, you just pull it there na lang ha, like super hila. Ikaw na magbilang pa. Okay, G. Sakto, sobrang kusog ng churros right now. G pare ha. Okay, saro, 2, 3. So, ang gagawin natin yan, magpapalupad tayo ng buradol together with the buradol boys. Uy, Gagi, parang dyan ka pala. Kumusta lang? Like, super tungka ka pa ba? Gagi, totoo ba? Sa'yo ba tong buradol? Hindi po, dun po sa nakabayan. Nice. Galing ikaw lang gumawa. Dati Gagi, pare ako yung gumagawa din yan, mga buradol. Pero mga kinaban, you know kinaban? Yung kinaban is like yung nagtuturunog kapag nasa nasa air na, nilulupad na siya. Tapos kinaban talagang matatagas na kahoy yung nilalagay doon. Mga bala, Gagi. Kunyo ka rin ba? Gagi, pare, fist bump tayo dyan, Gagi, the bala. Yes, nice one, Gagi. Wait na lang natin dito sina Chong Bibit din tsaka sina Chang Mina. Oh. Pero Gagi, nag-enjoy kayo? Oo, pare. Alam, pare, parang bumalik sa Hindi pagkabata, ba? pare. Oh, Gagi, pare, yun yung ano ko talaga, yun yung like super libangan ko. When I was young, like super sadit pa, pero hindi naman omboy pa, no? So like nung super sadit pa talaga ako, me, may kuya, may tugangs, may pinsan, tas si cousin Casimiro, together with Sheena. Oh, Sheena Together naman with together with Sheena, par nagbuburadol kami. Yan yung first na meet ko siya sa pagbuburadol. Palpal kasi yun magpalupad ng buradol si Sheena. Tinakdoan na ba? Tinukduan ko pare, ako pa gumawa ng kinaban niya. May memory ka pa sa pagburadol, kaya pala hindi mo pinalipas eh. Yes, Kaya pala pare. tagalan tayo doon Yes eh. pare. So, yun yung first time na nakita ko si Sheena na nakaano nga siya habang nagbuburadol siya. Sobrang kapal pala niya nung aki pa kami. Gagi pare, nagkaturuntungan niya yung mga udo habang nagtuturo siya ng buradol. Dahil pa rin talaga udo dito, no? Grabe Oo, na nga, kulig Gagi, din. pare. Ano muna, hintayin na lang muna natin, magparahingalo na muna tayo dito kasi incident report lang na naman to eh, no? Sige, pare. Anyway, sige, Mahalaga nag-enjoy tayo. kunin ko muna yung iced coffee ninyo. Sige, pare. G Sige, naman. pare. Wow, G. Tara, Uy, tara. kayo muna sa kayo muna bahala sa go-to bag ko. Kunin ko muna yung iced coffee. Sige, pare. bro. Oo. G. Uy, chong istong grande, 2. Ay, 3 na. Grande.